Ang tibok kaya sinabi ni kita ng introduction kapatid. At lula po talagang pagmarutamo kabalay kaya namin pinili kita ng episode. Pakilala ko lang po kayo. I'm sure kayo magpumamangha. Karin kita ng pinili kayo. Unang mundili, Mr. Renato Alcalon, itang Rene, Mr. Ernesto Turra, itang Ernie, and Mr. Rafael Maniago, itang Pae. Tanging Rene, tanong niyo po yung kapatid. Kaya namin ano? Matahapon. To set the record straight mo po, baka nila patunayan ang marikatan ng panalagyan. Kaya dahil na, kasi baka nila pinangban mo yung imanan kay Amerika para kanino may imaman sa song. Pinanggaling mo ba yung nangyayang kay Amerika? Nagtapos po Amerika kaya taong 1977 o 31 years. Tangay. Bigyan ng May 27, 1968. Oh, 40 years. Tama eh. Kaya may mga pencil 1988, so okay. Ito na ang baguhan. Oh my God, kapatid. Alam net done. 2 decades ka rin from. Bayo po po kami nasa Amerika, ay actually hindi kalari ng tao. Talagang Action na kayo. Action na kayo puso yan. Talagang action na kayo isip at kalatuwain na pagkulit, patuloy yung bulan ni Ama, siswala ng ipamanmulat kay Ama. Yung kapaniwalan mo po, yung meron na tao, dapat na yung nakapaloy kaya siswa ng salita. Magsalita yung mapili kaya siswa ng salita. Hindi mo magsalita yung Tagalog, so magsalita yung Tagalog, yung Tagalog salita. Hindi mo magsalita yung English, magsalita yung English, English sa salita. Kanya, kapampangan ka, dapat mo ang bigay ng kapampangan, hindi kaya siswa ng man. Nano ba ta, ano sasabi mo, kapampangan? Hindi ba ito kapampangan? Kapag kaya sa kapampangan, kapampangan ka nito, Kapampangan kayo ngayon. kapampangan ka ngayon, kapampangan pa siguro. Hanggang. Hanggang. Tama rin. Ako, kami mahal ng kasakit. I-practice in kaya yung aman ng iswa. Nanatsukan ko yung ngayon bansa at kung sa English na kaya yung nasabi. Ay, pinag-comprehend ko kasama eh. Ikami yung kaya at yung nagkaya pamagaya at tanong mo yung salita. Hindi ko, ako naman paano ko yung nasabi. Nano pa tayo kayo, yung po kaya ngayon bansa. Ano yung agaw ng iwan kayo? After 40 years. Pero 40 years, kasi ang kapampangan ka na. Hindi nga ako presidente na dito, hindi na ako kapampangan. Northwest USA, kasi ito yung government para kaya ng Seattle, ang pagkikulong ng Southern Okay. Okay, puro na kapampangan kami. Yung business school, Kini po adbahay ng Balwa at sa Amerika. Kung kumaban din sa pagkakawin namin, nanging pagkabalanan mo yung bayan ko aking na Amerika. Iburin po sa nabalong, hindi pa katamay ko ng Amerika, talagang susulat na may iba. Talagang mamaya siya na ito. Iyang ating Kalita Kelly, makasulat-sulat na bagya, kung hindi kanakong tinutunan ng kanakong tipo. Susulat ka ng original
sa Suena. Kung poeta ko yan po, Sino mo ito? bakong dating. Simula yung kaya kita, pero sa Suena pa na pala mali. Oh, okay. Ingat. So, you can dialect. Mereka tentang cerita kenal poyo, tamu siaran dan luar poesia. Aku ini kalau sudah umum, mulai ketika lalu main yang Indonesia kayak di Australia aku kayak kalian aku sini dulu. Pero masih ada negara asul dan tulis mas dalam pada waktu itu karena tahun itu. Are you first a painter, then a poet, or a poet, then a painter? Sabi natin, putang na yan, natin yung nabo, yan ang yung patuloy na. Pero, tuwing kandidato, ang tinong regalo na yung pintor, at hindi ko tinanapay na biyayan na ako, pintor, itang ekman gagawa kay kanang pagkakusuran